Ay makikipag-usap sa bawat isa ka oras mo. Ang aking sa bawat isa. Kung paano na kayo ay nabuhay na magbili galing sa mga patay. Kung paano na ang bawat isa sa inyo ay nakilala at nakipamuhay ang Kristo sa ibabaw ng lupa inyong kinasali. Na kung paano itinuro at ipinamalas ang kapangyarihan sa buong kinapay. Na dinala ang inyong mga kasalanan sa hindi ninyo pagkakilala ng katotohanan. Sapagkat kayo'y mga bulag na lumalakad sa ibabaw ng lupang inyong kinasalikan. Sapagkat ang paglikha ng aking Ama sa bawat isa sa inyo ay upang magkaroon ng laman ang sanglibutan na inyong kinasalikan. Upang ang tao ay matuto. Upang ang tao ay makipamuhay sa ilalim ng kautosang ipinagkaloob sa inyong kalagitnaan. Upang masihan ang aking Ama sa kaitaasan. Upang kanyang mamasdan na hindi nagkamali sa paglikha ng tao sa ibabaw ng lupang inyong kinasalikan. Datapat dumaratal ang mga pag-alinlangan. Maging ang tao ay natuto ng angking sariling kakayahan ang siyang kanyang pinagkatiwala. Samantalang ang nagbigay ng buhay ay hindi man lamang isinalang-alang kung bakit kayo ay humihinga sa ibabaw ng lupa hanggang sa mga oras na ito. Kung kaya't ipinagkaloob sa gitna ninyo ang bugtong nanak upang ang sinumang sa inyo ay sumampalataya sa pamamagitan niya ay hindi mapapaham. Datapat ano ang ginawa ng mga tao? Samantalang kayo ang aking karat, kayo ang mga tao ng pasimulang buhay. Kung bakit kayo nahango? Sa iba't ibang pamamaraan ng inyong kamatayan, kayo'y nangabuhay at pinagkalooban ng mga bagay na muli ninyong hanapin at muli na namang kayong makikisalamuha sa mga tao sa sanglibutan sa buhay na taglay. Datapat inyong sinasayang sapagkat ang tao ay lumakad sa ilalim ng araw ng mga walang kabuluan. Sapagkat nanatili ang pagkakasala sa bawat puso at kaisipan. Sapagkat hindi ninais ng tao na makita at lapitan ang ilaw na ipinagkaloob sa gitna ng kadiliman. Sapagkat ayaw mamalas ang mga gawang liko.
laging ang pagkain na bumababago at sa kaitaasan ay tila mapait sa panlasa ng mga tao. Maging ang pagpapagal ng mga tinawagan ay mawawalan ng kabuluan sapagkat hindi napahikayat ang tao na lumakad sa liwanag, umulinig ng mga salitang buhat sa kaitaasan na nagiwan ng alaala sa banal na kasulatang tinataglay ng tao sa inyong kapanahunan at ito ay tinatanganan ng inyong mga kamay na siyang inyong susundan na sa inyong buhay na taglay ito ay mamalas at maglarawan sa bawat isa sa inyo na hindi na muli pa nadaratal ang mga bagay na naganap sapagkat ang tao ay matututo sa kanyang buhay, sa kanyang paglakan, sa kanyang paggalaw, sapagkat ipinagkaloob ang isang pastor na kakandili ng inyong unawa at kaalaman. Walang puwang sa bawat isa sa inyo na kayo ay magkamali at mapahikayat ninuman sa mga tao na mabubuting magtalumpati na kinukuha ang inyong mga kalooban na nagwiwika ng mga bagay mula sa kaitaas. Dapat hindi nagtataglay ng Espiritu ng aking Ama sapagkat ang aking Ama ay Espiritu at ito inyong sasambahin sa Espiritu at katotohanan na saan mang kayo dako pumaroon ay hindi ninyo mamamalas ang aking pagparito sapagkat dito lamang magkakaroon ng daan upang ako ay makipamayan sa bawat isa sa inyo. Ipinaalala ko mga bagay ng kasuwailan, ang pagtataksil, maging ang hindi pananampalataya sa pagbibigay ng mga bagay sa ibabaw ng sanglibutan. Sapagkat ipinagkaloob at hanggang sa inyong kapanahunan ay aking ipagkakaloob ang mga bagay na marapat ng maganap ng madali sapagkat dumaratal muli ang tao'y sadyang minamahal ang kanilang mga sarili at hindi man lamang natutunan na sila ay magpasalamat sa nagkaloob ng buhay sa bawat isa sa kanila. Huwag kayong tumulad sa mga tao na yan sapagkat kayo'y naturuan at kayo'y nasa ilalim ng kautusan at darating ang araw at panahon na kayo ang tagapagpatupad ng batas na siyang ipinagkaloob sa ibabaw ng lupa na inyong kinasalig. Paghusayan lamang ng bawat isa sa inyo sapagkat ang panahon ay dumarating. Na sa gitna ninyo ay walang puwang na kayo'y mga tulog at walang puwang sa gitna ninyo ang kamangmangan sapagkat hindi ganyan ang naituro sa bawat isa sa inyo buhat pa ng pasimula. Na inyong maulinig kung paano maghayag sa inyong kalagitnan ang Kristo sa unang panahon at ang Kristo sa inyong kapanahunan. Mga takot ang bawat isa sa inyo kung kayo ay lumalakad pa sa dati
atin na ninyong nakamulatan na hindi mga makabuluhang bagay. Huwag ninyong sayangin ang inyong mga panahon, kundi bagkus kayo'y manumbalik ng isang katotohanan na panunumbalik at isang katotohanang pagganap sa harapan namin, sapagkat kayo'y masisiyasat anuman ang inyong gawin sa ibabaw ng lupa, saan man kayo pumatungo, sapagkat ang mata ay nasa gitna niyo. Aking mga anak na lalaki at babae, palagi nang winiwika sa gitna ninyo ang panahong kaunti lamang. Magsumikap nga kayo upang hindi magkaroon ang mga bagay na walang kabuluhan sa gitna ninyo ay huwag magkaroon ng daan. Kung iniisip nga ng bawat isa sa inyo na kayo ay natututo na at kayo nga ay sapat nang maging mga guro at kayo ay nakapagpapayo ng sapat sa inyong mga kapatid, kayo ay magpakumbaba, kayo ay mga yupapa, kayo ay magbata, sapagkat ang gantimpala ay mapapasa inyo. Kung ang mga bagay na aking inahabilin ay inyong gagawin at inyong tutuparin, maging sa inyong mga tungkulin, maging sa tinatawag na paglilinis ay hindi ninyo nagagawa, ang pag-aayuno sa loob ng santuwaryo ay hindi nyo pinagkaisa, sapagkat kayo ay nagkakaroon ng sariling angking karunungan na siya ninyong pinagkakatiwalaan at hindi ang karunungang ipinagkaloob sa inyo nang sa inyo'y lumikha at ang tumawag sa bawat isa sa inyo. Alalahanin ninyo ang mga bagay na aking sinasaysay sa oras nito, sapagkat ninanais ko na mapagunawa niyo ang aking winiwika, sapagkat sa unang mga panahon na mga talinghaga na siyang ipinagkakaloob sa bawat isa, bihira lamang ang makaunawa. Kayo aking mga anak na lalaki at babae, ano ang inyong mga ginagawa? Ang inyong mga pandinig at pangulinig ay inilalayo ninyo sa mga salita na buhat sa kaitasan na bumababa sa inyong kalagitnaan. Kung kaya't ang iba'y napaliligaw at ang iba'y hindi nakasusunod ng naaayon sa batas at palatuntunan, na kung wawarin ang aking winiwika ay magaan lamang napakinggan datapot napakabigat na inyong igagalaw sa ibabaw ng lupa. Masumpungan nawa ng bawat isa sa inyo ang inyong mga ginagawa. Siyasatin ng bawat isa sa inyo kung kayo nga ay nakasusunod. Kayo mga nagbabasa ng banal na kasulatan, o maging kayo na umuliling ng mga salita, marapat lamang na maunawaan ninyo upang kayo ay hindi magkamali at hindi maligaw ng daan, at maging mga propeta na lumapit sa inyong harapan, sa inyong kapanahunan, na hindi daladala ang taglay ng Espiritu ng aking Ama buhat sa kaitasan. Ito ay inyong mababatid. At mag-ingat ang bawat isa sa inyo, sapagkat hindi lahat ng tumatawag sa aking pangalan, maging sa pangalan ng aking Ama, ay hindi matuwid ang lahat ng mga yan. Sapagkat aking sinisiyasat ang galaw ng tao sa ibabaw ng lupa. At kailan pa man ay hindi marapat na kayo ay madaya, sapagkat kayo ay bukas ang mga mata
sa kaunawaan na siyang ipinagkaloob sa gitna ninyo sa loob ng pananampalatayang ito na inyong nasumpuan. Huwag ninyong sayangin ang buhay na ipinagkaloob, ang pagkasilang ng inyong mga kaluluwa. Magsulit ang bawat isa. Sikaping magtagumpay sa buhay na ito upang sa darating ng paghatol, kayo ay hindi na muli pa na magsusumakit sa buhay na ito at kayo'y makakasama ng mga banal sa kaitaasan sa inyong katahingan. Alalahanin ng bawat isa sa inyo, tamang winiwika na ang magtiis hanggang wakas ay siyang maliligtas. Dadapwat ikaw baga o tao, ikaw baga ay nagtitiis, ikaw baga ay nagbabata. Siyasatin ng bawat isa sa inyo kung ano ang ginagalaw ninyo sa loob at labas ng santuwaryong inyong kinasalikan. Dahil dumating ang panahon na kayo ay sinasala at darating ang panahon na kayo'y titimbangin at kayo'y uusigin sa hukuman ng kaitaasan la Corte Celestial, at isa man sa inyo ay hindi magkakaroon ng kapahingahan. Kung ang mga bagay ay hindi ninyo gagawing madali, ang pagbabago sa inyong mga sarili, maging mga ama at ina ng mga tahanan na hindi masubil ang mga anak sa laman, ay magkakaroon kayo ng pagkakasala sa aming harapan. At kayong mga anak sa laman ng inyong mga magulang, ang hindi tumalima ay magkakaroon ng kaparusahan. At ito'y tinatamasa maging sa loob at labas na santuwaryong inyong kinasaligan, sapagkat ang tao ay matigas ang ulo hanggang sa inyong mga kapanahunan at sa oras nito. Hinahayag ko ang mga bagay nito upang ang bawat isa sa inyo ay siyasatin ng mga sarili kung kayo ay nakasusunod baga. Samantalang ako'y nakipag-usapan sa inyong harapan na hindi ninyo mamamala saan man dako kayo pumaroon, sapagkat ang bawat isa sa inyo ay hindi man lamang manghinayang sa mga araw ng Sabat, sa mga pagpupulong, sa mga pakipag-aral sa aming lingkod na sugong siyang ipinagkaloob sa gitna ninyo, na ito ay hindi ninyo pinagkakalooban ng oras upang kayo'y matuto o kung kayo'y marunong, datapwat hindi ninyo magawa at hindi maglarawan sa bawat isa sa inyo ang sinasaysay ng Ebanghelyo sa inyong kapanahonan, na kung kayo'y dumunong, kayo'y humihiwalay, na kung tinaglay ninyo ang Espiritu ng aking Ama na ipinagkaloob sa bawat isa sa inyo, kayo ay humihiwalay. Dapat hindi ninyo nababatid at hindi ninyo nadarama na muling babawin, sapagkat kayo hiwalay sa puno, sapagkat kayo ay hindi sumisipsip sa kanyang tubig na nanggagaling sa kaitaasan, sapagkat ito ang nakatalaga at ito ang dapat ninyong magawa. Sa mga bagay na ito ay hindi ko ninanais na kayo ay maputol. Datapat ang palakol ay nakahanda sa mga sanga na hindi nagbubunga, sapagkat kayo ay tinuruan ng mga bagay na matuwid at hindi marapat ang mga bagay na inyong paggalaw ay maging sanga-sanga, sapagkat ang daan ay isang matuwid na daan at patungo ang dulo
sa inyong kapahingahan at kaligtasan. Alalahanin ninyo ang aking mga sinasaysay sa oras nito, sapagkat hindi marapat na inyong namnamin ang ginagawa ng mga tao sa inyong kapanahonan, na ang tao ay anduron sa nilanais ng kanilang puso. Sila na nagkalat sa sanglibutan, sila na nasa kalayawan, habang hindi nila ninanamnam ang mga panahong ganito, kung paanong kapangyarihan ay pinakita sa gitna ninyo, at kung paano na ang bawat pagkakasala ng tao ay tinubos, at kung paano na ipinakilala sa inyo ang bugtong na nag-iisang Kristo sa inyong kapanahunan, na way ito inyong maalaala at inyong madama, at kayo'y magsipagbago at kayo'y mag-iba ng landas na hindi kagaya ng landas ng mga tao, sapagkat kayo ang magkakalat ng mga bagay na ito, sapagkat kayo ang pinagkatiwalaan, sapagkat kayo ang tinuruan, sapagkat kayo ang pinagkalooban ng mga kapangyarihan at karunungan sa inyong kapanahunan, sapagkat mahirap na ang bawat isa sa inyo ay hindi ninyo maalaman ng mga bagay na ito. Kayo na mga tinawagan, hinahalin ako kayo sa aking harapan, sapagkat aking sa inyo iwiwikain, ano ang inyong gagawin? Kayo ba ay mag-aayuno? Kayo ba ay maglilinis? Sapagkat hindi dumaratan sa bawat isa sa inyo ang pagkukusang loob na ito ay gawin ng bawat isa sa inyo. Paano dadaloy ang kapangyarihan na nais ng bawat isa kung kayo ay hindi may galaw ang inyong mga katawan? Paano makikilala ng sanlibutan na kayo ang aking katawan kung ang bawat isa sa inyo ay hindi may galaw ang mga paa, ang mga kamay, maging ang kaisipan ay wala kayong kamalayan sa nagaganap sa daigdig na inyong kinasaligan? At ang mga sakit ng lipunan, ng sanglibutan ay tinataglay hanggang sa mga oras nito. Ano ang inyong mga ginagawa? Alalahanin ninyo kung bakit kayo'y aking tinawa at kayo'y aking pinatayo ng matuwid sa aking harapan. Alalahanin ninyo ang tungkulin na siyang aking ipinagkaloob sa inyo, na marapat ninyong gawin at marapat na inyong lakaran, sapagkat ang panahon ay dumarating at ang bawat isa sa inyo ay hindi ko madama. Ilan lamang sa inyo ang nakagagawa ng mga bagay na nais ng aking puso, sapagkat kayo ang aking inaasahan sa inyong kapanahonan. Datapat dumaratal ang mga araw, ang paglisan ng unang sugo sa mundong inyong kinasaligan, at kayo ay may iwan. Aking namamalas, mawawalan ng kabuluhan ang lahat ng paghihirap. Ano ang naganap? Ito ba ay may titindig ng bawat isa sa inyo? May maninindigan baga upang ang mga tupa ay inyong ipunin at maiharap rin sa harapan ng aking Ama sa kahitaasan, sapagkat kung ako ang kikilos, kaya kong tipunin ang mga bagay na yan. Datapat ano ang inyong tungkulin sa inyong kapanahunan? Kayo'y aking sinala, at hindi lahat ng nakatayo sa aking harapan ay aking pagkakalooban ng gantimpala, sapagkat siya sa atin ninyo ang inyong mga sarili. Ang panahon na aking ipinagkaloob sa bawat isa sa inyo ay dumating, at ngayon nga ang panahon. Ano ang inyong gagawin? Maging ang inyong mga kapatid na inyong kaharap ay hindi nyo masikap na magkaisa kayo ng isang panalangin, isang pag-iisip, isang akala at isang pananampalataya, kundi bagkus kayo ay naghahatulan.
maging ako na inyong kaharap sa kasalukuyang ito. Kayo ay nag-aninlangan sapagkat kayo aking inuutusan, sapagkat ang bawat isa ay walang puwang kung hindi kayo magkakalapat na mabuti, sapagkat kayo isang katawan, sapagkat isa lamang ang marapat na maganap sa inyong kapanahunan. Isang katawan, isang pag-isip, isang paggalaw, isang pananampalataya, magkakaiba ng katangyarihan at karunungan, datapat isa ang nagkaloob. Magkakaiba ng kakayahan, datapat isa lamang ang nagkaloob. At ako lamang ang nagkaloob ng mga bagay na yan, na sa pamamagitan ng pangalan ng aking ama, na siyang ipinagkaloob sa gitna ninyo. Kung kaya't kayo'y nakakalakad sa ibabaw ng lupa, at kayo'y humihinga, at kayo'y gumigising sa pagsikat ng umaga, at kayo'y pumipikit pagdating ng gabi, datapat kayo hindi bumabangon upang kayo'y magpasalamat na sa inyo'y nagkaloob ng katangyarihan at karunungan, kung ito ay aking bawiin sa bawat isa sa inyo. Ano ang inyong wiwitain sa akin? Magkaisa kayo. Isang panalangin ng aking nais, sapagkat may parating sa gitna ninyo isang kasakunahan na siyang magugulo ang inyong bansa. Datapwat, dahil sa mga hirang, ang mga araw ay hindi pararatingin. Ang mga buwan sa inyong buhay ay huwag niyong sayangin. Ang mga araw at oras na siyang aking ipinagkaloob ay maging mahalaga sa bawat isa sa inyo. Ilahad ninyo ang inyong mga pala, sapagkat ang inyong mga labi nakatikom, at hindi kayo magsaysay, at hindi kayo magsalita ng ano paman na sa aking harapan, sapagkat kayo, ang iba ay tumatakwil at ayaw sumunod. Paano magiging matagumpay ang inyong ayuno kung hindi kayo magsusumika at hindi ninyo tatatagaan sa inyong sarili na kayo'y magkaisa, na palitawin ng bawat isa sa inyo ang isang kapangyarihan sa gitna ninyo, sa bawat isa sa inyo ay walang puwang ang pagpapangga, kundi ang katotohanan ng aking nais, at ako'y maghihintay sa ilang araw na nalalabi sa inyong harapan. Buhat sa kaitasan, masdan na ninyo ang siyang balumbon na aking pinagkalo upang mabihit ang pag-iisip ng bawat isa, at hindi magana ang bagay na walang kabuluhan. Magkaroon ng kabuluhan ang mga bagay ng inyong paghihirap, ng inyong pagpupuyan, at ng inyong mga pagsasalita at paggalaw sa ibabaw ng sanlibutan. Magkaroon ng kabuluhan ang buhay na taglay ng bawat isa sa inyo. Sikapin ninyo at maging hulima ng lahat. Kung kayo'y tatakbong matulim, ay maabutan pa ninyo ang mga bagay na nais ng bawat isa sa inyo. Tumayo kayong matulim. Galingan ninyo ang inyong paghakbang. Sikapin ninyong maging malinis ang inyong mga kamay. Sikapin ninyong maging dalisay ang inyong mga labi. Maging ang inyong pag-isip. Sikapin ng bawat isa sa inyo na kayo na nga ang tinawa. At kung masala man, kayo pa rin ang matitira. Ako ay umaasa sa inyong paggalaw at pagsusumika. Ako ay nagkakaloob sa inyo, at magkakaloob ako ng kagantihan sa mga sumusunod, sa mga bumabalik, sa naliliwanagan ng pag-iisip, sapagkat ako hindi nagbibiro sa inyong harapan, sapagkat kayo
ay nais ko na mapasama saan man ako naroon. Huwag ninyong isipin ang mga bagay na walang kabuluhan. Isipin ninyo mga bagay kung paano na kayo ay makaakay, makapagligtas, makabuhay ng mga patay. At yan ang aking titignan at mamasdan at aking titimbangin pagdatal ng pagdang panahon. Pagkakaisa ang aking nais. Pag-aayuno na nakalabat na mabutik buo. Walang pag-alinlangan at wala kailanman na paghahatol sa bawat isa. Ito ang aking huling wiwikain. Ito ang huling ayuno na aking ipagagawa sa bawat isa sa inyo. Huwag kayong magkakamali upang damahin ninyo ang kapangyarihan ng aking pagkakaloob upang ang sanglibutan kayo ay pakinabangan upang ang bukid kayo ay mapapasama sa pag-aani. Naunawaan nyo ba? Hindi ninyo naunawa ang aking winiwika. Sapagkat ilan lamang ang sa inyo ay sumagot. Sapagkat ang mga bagay na ito ay malaw nang sinasaysay sa inyo at akin lamang inuulit. Sapagkat kayo ay nagkaroon ng pag-alinlangan at kayo ay naging mga tamad sa aming harapan at hindi kayo nagkaisa. Kayo ay nagkakaroon ng pagtutungayaw at pag-uusapan ng walang kabuluhan at pagbibiruan sapagkat ito ay hindi nararapat sa inyong harapan. Yan lamang ang aking wiwikain sa bawat isa sa inyo. Taglayban ng bawat isa ang mga kasalanan. Taglayin nga ninyo at humayo kayong mayroong kapayapaan. Sa bawat isa sa inyo, mayroon mang kayong mga karamdaman o wala. Mga mananambaman kayo o mga bago lamang sa inyong mga pandinig at pag-ulinig ang aking mga sinasaysay. Ito ang katotohanan ng lahat ng bagay na ako nga ay bumalik upang ang bawat isa sa inyo'y aking usigin patungkol sa inyong mga kasalanan, patungkol sa inyong mga hindi paggawa ng katotohanan. Sapagkat malaw ng panahon, kayo ay inihintay na manumbalik kung sino ang sa inyo'y naglala. Alalahanin ninyo ang oras na ito't araw sa aking pagbaba sa inyong kalagitnaan. Yan lamang ang aking wiwikan sa inyo at tanggapin ng bawat isa sa inyo ang bendisyong buhat sa kaitasan. Aking mga anak na lalaki't babae, ako nga ang sa inyo'y nagayag at nagsaysay ng buong katotohanan na aking pinatotohanan ng mga bagay sa inyong kapanahunan at sa aking kapanahunan. Guro ng sangkatawan, Jesus ng Nazaret, ang sumainyong kalagitnaan.